So, shout out, Lodi. So, magkano ngayon ang ating sitaw? So, 20-20 pesos po ang ating sitaw, no? So, sa sibuyas mo, 20. So, 20 pesos din po ang ating sibuyas, kamatis, no? So, ano po? So, tatlo 100? Tatlo 50 pesos, no? 20 pesos po ang isang upo. So, mura po ngayon ang upo, no? 20 pesos ang isang piraso at tatlong piraso po ay 50 pesos, no? Shoutout po Nanay Noemi. Good morning po, no. So gulyasan po natin, no, 100 pesos ang kilo. So sa bangus dagupan po natin ay magkano? 170. 170 dito ang per kilo, no. Dito po 160 lang. Ayo, 160 po ang per kilo, no. Sigurado walang gilik dahil ito po ay bangus dagupan. Pagi, no, 120 ang per kilo. So, ayan po yung laman ng pagi, no? So, 140 ang per kilo naman po dito ng panindang yellowfin tuna. Ano to? Ano yan? Kalimutan ko pangalan yan yan. Malaki ito yan. Malaki ito daw. Tasting nga to, ah. Ang sarap po niyan sa pangat sa kamatis. O kaya, makinalaman si ano? Ito yung sapsap po, ito. Ito po yung lapis na malalaki. Lagi kita napapanood. Salamat po sa pagsubaybay sa vlog po ni Boss Lando Explorer. Sige po, salamat po. Thank you po. Ingat po. So, ang tumpukan po ng ating bangos dito, no, tatlong piraso ay 140. Nakadaing na po siya, no? Ganda po ng laman, no? So, magkano yung isda mong tuwakang? 30 ka lang. 30 ka lang. Bali, 260 ang per kilo. So, 260 ang per kilo po ng tuwakang, no? Ito po yung mga ginagawa nating kilaw. Kinilaw, no? So, ang bangus dagupan po natin dito ay 160 naman po ang per kilo. So, sa bisugo mo, magkano? So, 240 ang per kilo, no? Boss, good morning. Oo. So magkano ngayon yung ating isdang dalagang bukid na mas dalaga pa sa jowa? 180 ang per kilo. So sa bangus natin, so 160 ang per kilo ng ating bangus at ang ating dalagang bukid na mas dalaga pa sa jowa mo ay 180 ang per kilo, no? So yan po yung mga latag. Wala si Utol? Ito sa gisi ba to? So magkano sa gisi? So, yun po yung mga presyo, no? 160, no? Yan po yung presyo ng ating isda dito sa Malabon Fish Market. Po yung ating lapu-lapu, no? Na lagi nilang tinatanong sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer, no? So, magkano yung lapu-lapu? So, 180 po ang per kilo po ng lapu-lapu na itim. So, yan po yung hasang ng lapu-lapu. Ayan. So, 180 ang per kilo ng ating lapu-lapu, no? Alright, so good morning po. At nandito po tayo sa lugar kung saan ay marami pa rin pong nagbebenta ng tumpukan ng isda sa halagang 50 pesos at 100 pesos at aalamin din po natin ang mga per kilo. So nandito naman po tayo ngayon sa gulayan, no? So sa ating mga gulay ay update din po natin, no? So ang ating talbos po dito ay 10 pesos, no? So samahan niyo po muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. Alright. So, shoutout po sa'yo, Nay. Good morning. Shoutout po, Floresco. Oh, shoutout sa Floresco. Ayun, shoutout sa'yo. Kaya, ayun. Ay, nakalagay sa Floresco. Shoutout. So, shout out Lodi. So, magkano ngayon ang ating sitaw?
So, 20-20 pesos po ang ating sitaw, no? So, sa sibuyas mo, 20. So, 20 pesos din po ang ating sibuyas, kamatis, no? So, at sa okra, magkano? Ito, 10 basta ito. 10 piso ang kada tali. Ayan, no? Pipino, 20 na tumpok. So, ang pipino po natin dito ay 20 pesos ang kada tumpukan. Ayan. So, sa upo, so, tatlo 100? Tatlo 50 pesos, no? 20 pesos po ang isang upo. So, mura po ngayon ang upo, no? 20 pesos ang isang piraso at tatlong piraso po ay 50 pesos, no? So, sa mga mahilig maggulay, ayan po. Boss, maraming salamat. Thank you. So, dito po ay may mga presyo na rin po ang mga gulay, no? So, 50 pesos sa sibuyas, 45 sa puti. Sa pula ay 50 pesos. Ang ganda naman ng tindera natin. Sige po. Ayan po yung mga presyo, no? Alright, so dito po kay Nanay Noemi, no? So shoutout po Nanay Noemi. Good morning po, no? So gulyasan po natin, no? 100 pesos ang kilo. So sa bangus dagupan po natin ay magkano? 170. 170 dito ang per kilo, no? Dito po. 160 lang. Ayo, 160 po ang per kilo, no? Sigurado walang gilik dahil ito po ay bangus dagupan. So, yan po yung mga latag ng presyuhan po ng isda, no? Nanay Noemi, marami pong salamat. Thank you po. So, ang ating pong pagi, no? 120 ang per kilo. So, yan po yung laman ng pagi, no? So, 120 ang per kilo, no? Alright, so dito naman po ang hipon, no? 330 ang per kilo, no? So, shoutout po, Tay. Ayan, no? 330 ang ating hipon, no? So, isang piraso po ng bangos ay 80 pesos. So, 55 pesos ang isang piraso at 120 ang tumpok, dalawang piraso na po na nakadaing na bangus. Boss, maraming salamat. Quality. Alright, dito naman po ang ating gulyasan ay 80 pesos ang per kilo, no? So, 130 ang isang pirasong bangus dito. Dito naman po ay 120, 100 pesos, no? Ang isang piraso. Ang gulyasan po natin ay 100 pesos na per kilo, no? So, sa tumpukan po dito ng tilapiyang arroyo, no? 100 pesos ang tumpukan. So, marami na, no? ₱100 ang kilo din po dito ng gulyasa, no? Alright. 90 kilo na, 90 kilo. So, dito po, ang tumpukan po ng ating mga pusit ay 100 pesos ang kada plato, no? So, may balsa galunggong din po, no? Boss, magkano balsa mo? Balsa galunggong? 250 ka lang, boss. Ang ganda ng ating balsa galunggong, no? Boss, maraming salamat. So, 140 ang per kilo naman po dito ng panindang yellowfin tuna.
So, ang tumpukan po dito, no? 50-50. Yeah, may isdang lapi, sari-sari po, no? Yan po, sariwang-sariwa, oh. Ito, pero to. Ano yan? Kalimutan ko pangalan yan yan. Malaki ito yan. Malaki ito daw. Tasting nga to ah. Ang sarap po niyan sa pangat sa kamatis. O kaya, makinalaman si ano? Sap yan, ito yun. Oo, sap-sap yan. Ito, yung sap-sap po, ito. Gusto mo, sap-sap? Ewan ko, ano ba nila? Piling ito, ano? Paksiw yan. Paksiw, paksiw daw, sa paksiw mo. Kaso maliliit siya ah. Ah, ito yung binili ko, no? Oo, yan. Eh po yun, lapis. Lapis, oh. Ito po, yung lapis na malalaki. Lagi kita napapanood eh. Salamat po sa pagsubaybay sa vlog po ni Boss Lando Explorer. Explorer. Sige po, salamat po. Thank you po. Ingat po. So, ang tumpukan po ng ating bangos dito, no, 3 piraso ay 140. Nakadaing na po siya, no? Ang ganda po ng laman, no? So, yellow pinto na po natin ay 100 pesos naman po ang per kilo, no? So, ang ating mga bangot po dito, no, na makanadaing o tumpukan ay 3 piraso na. So, sulit na po ang mabibili, no? So, 60 pesos naman po ang isang piraso po dito ng bangot, no? Boss, maraming salamat. Wala yata yung kaibigan ko rito. Hindi nagtinda? Ha? Eh, thank you. So, 120 naman po ang per kilo ng ating yellowfin tuna. Good morning. So, magkano yung isda mong tuwakang? 30 ka lahat. 30 ka lahat. Bali, 260 ang per kilo. So, 260 ang per kilo po ng tuwakang, no? Ito po yung mga ginagawa nating kilaw. Kinilaw, no? So, ang bangus dagupan po natin dito ay 160 naman po ang per kilo. So, sa bisugo mo, magkano? So, 240 ang per kilo, no? So, meron din po tayo ditong tumpukan po ng banak. Ayan. 40 pesos po na nakaplato, no? So, may bakokon, laki, oh. Nag-iisa na lang po, pwede nyo na pong angkinin. So, magkano yung bakoko? Ayun, no? 200 ang kilo ng bakoko. So, yan po yung update ng presyo, no? So, maraming salamat. Thank you. So, shout out sa'yo, kaibigan. So, ang presyo po ng tumpukan po dito, no? 140, 3 piraso pa rin po na bangus. So, dito naman po, 2 piraso ay 130, no? Libre po ang linis kapag bumili po kayo ng bangus. So, ang isang piraso po dito ay 100 pesos. 30 dalawa, 250 dalawang tumpok. Ayun, 250. 250 yung dalawang tumpok, no? Alright. So, marami sa ating mga kababayan na dumayo po dito sa Malabon Fish Market upang maghanap ng mga murang presyo ng bilihin ng seafoods. Boss, good morning. Oo. So, magkano ngayon yung ating isdang dalagang bukid na mas dalaga pa sa jowa? 180 ang per kilo. So, sa bangus natin. So, 160 ang per kilo ng ating bangus at ang ating dalagang bukid na mas dalaga pa sa jowa mo ay 180 ang per kilo, no? So, yan po yung mga latag. Wala si Utol?
Ito, sagisi ba to? So, magkano sa sagisi? So, yun po yung mga presyo, no? 160, no? Yan po yung presyo ng ating isda dito sa Malabon Fish Market. Boss, maraming salamat. Thank you. Alright, so sa dorado naman po natin dito ay 150 ang per kilo. So, ito po yung ating lapu-lapu, no, na lagi nilang tinatanong sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer, no. So, magkano yung lapu-lapu? So, 180 po ang per kilo po ng lapu-lapu na itim. So, yan po yung hasang ng lapu-lapu. Ayan. So, 180 ang per kilo ng ating lapu-lapu, no. Ayun, ano yun? Ay, sniper din yan? Ano nga yan? So, may mga presyo na po tayong nakikita, no. 160. Ito. 160 lang. So, sagisi 140 ang per kilo, no. Dito po sa mga malalaki po ay 160 ang per kilo, no. Ito, malaki. Bago din. Bago yan. 220 na lang. 200? Magkano ba? Isa ko lang. So, salamat ha. Thank you. So, na-update na po natin yung mga presyo ng seafood dito sa Malabon Fish Market. So, nakakatawa at may mga presyo na po na nakalagay, no. Boss, thank you. Pasok na ako sa trabaho. Kaya mo yan si Gilbert. Malakas ang sayad niyan eh. Alright, so sa sistema po dito sa Malabon Fish Market, dito po sa Malabon Tumpukan, no. So, ang mga presyohan po ay murang-mura pa rin po ninyong mabibili. At ang mga tumpukan din po ay talagang solid, no. So, sa mga bangus po natin na tumpukan ay nagkakahalaga po ng 130 o 140, no, na mga nakadaing na. So, na-update na po natin ang ating mga bilihin dito sa Malabon Fish Market. So, shout out sa ating mga viewers na lagi pong sumusubaybay kay Boss Lando Explorer. So, shout out sa mga Team Burautan. So, shout out sa iyo, Lakay Adventure, Pelong TV, Tony Vlog, Kubuntin, Elmo Vlog, Papansin TV. So, shout out sa inyo at sa mga kaibigan din po natin dito na palagi rin po nagbablog, no. Sila Kuya Ed at Tardons TV. So, anyway, shout out sa mga kababayan natin na dumayo po dito sa Malabon Fish Market. Enjoy and be safe po. Ito pong muli si Boss Lando Explorer na lagi pong mag-update ng mga presyuhan at kaganapan sa Malabon Fish Market. So, bye-bye na po.